Amen. Atin po munang pong palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At atin pong ipinapaabot ang dobling paggalang po. Amen. Sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, sa mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyir, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vincier, praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Peng Susi. Amen. At ngayon po mga minamahal ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. At ngayon po mga minamahal, amen, ay ang petsa po ngayon ay December 25, ating ipinagdiriwang, amen, ang kaarawan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ating pong dakilang manunubos, amen. Merry Christmas po sa ating lahat, mga minamahal, amen. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung ating pong regalo sa ating dakilang Diyos, yung ating pong pagparito, mga minamahal, amen, na sinasabi po ng banal na kasulatan, mga aklat na mga awit, Kabanatay 95, talatay 1 hanggang 2. O magsiparito kayo, tayo'y magsiawit sa Panginoon. Tayo'y magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan. Tayo'y magsiharap sa kanyang harapan na may pagpapasalamat. Tayo'y magkaingay na may kagalakan sa kanya na may mga pag-aawitan. Sapagkat ang Panginoon ay dakilang Diyos at dakilang hari sa lahat ng mga Diyos, mga minamahal. Amen. Ano ang ating mairirigalo sa ating dakilang Diyos? Amen. Yung ating pagparito, mga minamahal. Amen. Yung ating pagparito upang atin po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan sapagkat wala po tayong maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, yung tayo tinubos sa ating mga kasalanan, mga minamahal, amen, pinagaling sa ating mga karamdaman, binago ang ating mga buhay, mga minamahal, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang tanging ating magagawa bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos ay ang ating papurihan, alayan ng mga espesyal na awitin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kahit pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong lakas, mga minamahal. Hindi po tayo, mga minamahal, amen, magbibigay ng limitasyon. Hindi natin lilimitahan ang ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kailangan, sabi nga ng ating binasa, mga minamahal, magkaingay na may kagalakan, bigay tudo, mga minamahal, amen, with our might, mga minamahal, buong lakas, purihin natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin siya ng malakas, isigaw ng malakas ang hallelujah, praise the Lord, ipadyak ang mga paa, italon-talon, mga minamahal, sa pagpupuri, sa kagalakan, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Dito po, nalulugod ang ating dakilang Diyos. Kalugod-lugod po sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ang pagpupuri. Sapagkat sa langit po, mga minamahal, amen, doon walang humpay. Hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen, kalulugdan tayo ng ating dakilang Diyos. Amen? Ang ating dakilang Diyos kikilos sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Amen? Kaya't yung ating mga problema, yung ating mga suliranin, yung ating mga karamdaman, mawawala yan, mga minamahal. Aalisin po yan ng ating dakilang Diyos. Amen? Katulad ng isang puno, amen? Ang puno kapag nagpupuri, mga minamahal, nauhulog ang tuyong dahon at mga tuyong sanga. Ganun po ang mangyayari sa ating mga problema, karamdaman, mga suliranin, mauhulog,
aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo, ating pong itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata at sama-sama po tayong dumulog, mga minamahal, sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin ang habag ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat muli, mahal na Pinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo o mahal na Pinoon, hallelujah, na ipinagkakalob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagsusumamo, malapino, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man po kami nasumpungan, hallelujah, sa aming mga kahinaan na aming napagbibigyan, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya, umalapinoon, hallelujah, sa mga aming nagawa na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kaabagan mo po kami at patawarin, malapinoon, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, ang iyong banal na gawain mula po, malapinoon, sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leaders, samahan mo po, mag-isang mag-a-assist, aming mga minamahal, mga kapatid, magte-testify, malapin, magpapatutuo, ihahayag ang iyong dakilang pag-ibig, kapangyarihan, kadakilaan sa kanilang buhay, malapin. Samahan mo po sila mag-isang makakukuha ng magpapatutuo, malapinoon, sa mga mag-a-assist, samahan mo po, mag-isang mga espesyal na awitin, iaalay po ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, o malapinoon, mapa-joyful man, o solemn, bawat liriko, malapinoon, hallelujah. Tumimo sa aming mga puso't isipan, o malapinoon, hallelujah. Samahan mo po kami, o malapinoon, kailangan ka namin sa aming buhay, o malapinoon. Sa mga oras na ito, malapinoon, aming isinasamo sa iyo, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibus yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, umalapinoon, hallelujah. Buksan mo po, hipuin mo po, malapinoon, ang puso ng bawat isa, lalo naman nag-aalinlangan sa pagbibigay ng kaling-isampung bahagi at handog, malapinoon. Bigyan mo po sila ng pagkakataon, hallelujah, makasunod sa iyong banal na kalooban, maging matapat sa pagbibigay ng kaling-isampung bahagi at handog. Pagpalain mo po, malapinoon, bigyan po ng pagkakitaan, trabaho, negosyo, bawat kapatid, umalapin ng bawat anak mo, umalapin noon, nais magbigay, subalit walang maipagkaloob. Pagpalain mo po ang matatapat na mga anak, ibalik mo po billion, trillion times ang pagpapala sa bawat isa sa kanilang malapin noon, na patuloy mo pong ingatan, sampunin kalamahal sa buhay, kalakasan, kalusugan, ipagkaloob mo po sa kanila, umalapin noon, at higit sa lahat sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito, umalapin noon, hallelujah. Ikaw po maglagay, magbigay ng mensahe, umalapinoon, hallelujah, na aming pong pag-aaralan sa araw na ito. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan, umalapinoon, samahan mo po siya maging daluyan ng masaganang pagpapala, at buksan mo po pang-unawa kaisipan ng mga tagapakinig, taga-subaybay sa ebanghelyo ng kaligtasan. Tumimo po sa kanilang mga puso't isipan, umalapinoon, hallelujah. Maipamuhay ang iyong banal na salita, malapinoon. Aming mga minamahal, mga kapatid, malapinoon, na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isa labas man ang bansa. Ingatan mo po sila, malapinoon, para tingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At narito po, mga minamahal, ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, para po sa atin po mga papuring awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder. Ating beloved Kuya Alvin, praise God. Sa mga oras na may minamahal, magpuri tayo, mga minamahal, sa ating mga Panginoon. Baga tayo magpuri ng mga masayang awitin. Tayo po muna yan, magpuri ng isang malmanin natin sa ating pinakamalapis. Give G.
kung sa ngalan mo kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Sludhal pag-ibig na decided ng mga biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggang pa mo, O Diyos, dahil sa lahat. As we gotta make you spirit we're breathing down, as we gotta be, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Lord, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy is there, both on the water. Here and you, every morning, you every morning. Great is thy faith, holiness, O Lord. Great is thy faithfulness, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Sa aking kahinaan, o palagsin mo tulad, puso'y may kabayan pa pag ikaw laging kakbayan. Oh,
Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa pinagagawain mo, buhay ko na wakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang Marala. Oh, Jesus, dinadalangin ko, Lord, agad hallelujah, pray na hallelujah. Sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. O balagasin mo duga, puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kakpaan. O Jesus, dinadalangin ko, Lord, at halpring-hal sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, buhay ko na wakas, at ako'y iyong ginawa. Iiwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang Marala. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, nang ko ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tuluslad, isipang ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw nga ba'y tukoy? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyan ang nilalagay. Hirap at pagod ay laging kasama, tila pa wala ng tasa. Nang si Kristo'y haknang mag-aan, lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y dahil hinagpagyan tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo
lahat ng hirap, hinaparang buhay hirap, pinag-unang Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayong di ko ako'y ligtas, amen, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Kristo, liwanag ka, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya, laging namamana. Anak si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y lagi hinagdunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y laging binago niya. Una, o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan tungo. Isipan ay lagi litong-litong. Diyos, ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di diyan ang nilalaghan. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang hinahasan? Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y laging binago ng lunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y laging binago niyang lunan. Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y dati binago niyang bunan. Kristo, salamat sa iyong pamahal. Kay ganda ng umaga, isiya ng buhay ko at isila'y saludhan po rin kahaloy. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri kay Jesus. Sa pagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay kung iyong galing din sa
napakadilim ng puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa kanya lang nadama pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan ng katotohanan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nanggaling si Kristo napili. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga man ang darating. Nanggaling si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, okay, ganda ng umaga. Isaya ng buhay ko at isingalay maglaglad at rin hallelujah. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ng tuwa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na ating kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay. Ngayon is lubay galing sa kanina ng puno ng hirap at pagdurusa. Sa Kanya lamang nagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay mawala ang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga man ang darating. Nanggaling si Kristo ikapiling. Salam hallelujah. Siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling di mawala ang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga man ang darating. Nanggaling si Kristo napiling. Lord, hallelujah, hallelujah. Kung napagkaligaya at kahanap sa ating pagmasing, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakabuti. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung naka-Jesus, laging may galak sa tuwina. Kung napagkaligaya at kahanap, kung tayo'y nagbababuti, hindi nakikita, iwasan ng tampo, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap humawag sa Diyos nating Ama sa langit. Hinimon niya tayong magkakapatid, oh, kasama-sama. Amen! Hallelujah! Napakaligaya at kahangahan sa ating magmasid. Ang nagkakaisat, laging sama-sama na magkakabuti. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ng Jesus, laging may galak sa tuwima. Amen! Hallelujah! Napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagpabutihan. Hindi nakikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Ay sarap magpurin, ay sarap humawit
namin ang masalahin. Iniwan niya tayong magkakapatid, upang magkasama-sama minsan pa, hallelujah. Napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasiyo, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga buhay natin, laging may galak sa pina, may ligaya. At sa araw lang ito tayo'y magkasama, nagpupuri, may ligaya, may haloy-haloy. At sa araw lang ito tayo'y sama-sama, nagpupuri, at may ligaya. At sa araw lang ito tayo magkasama, kay ligahin natin na si Kristo, kay ligahin natin na si Kristo, kay ligahin natin na si Kristo, ay kasama. Kay ligaya, kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya, amen, halo kay ligaya, hallelujah. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya, kahit na may problema tayo, may pag-asa. Dutagan po rin hallelujah. Kay ligahin natin na si Kristo, kay ligahin natin na si Kristo, kay ligahin natin na si Kristo, ay kasama. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil umang magkasama ang Diyos ilan kaman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil upang magkasama ang Diyos ilang kaman. Diyos mo, sa kabutihan mo, tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Kami ligtas, kami hinuon sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hinilaan dahil kasama ang Diyos ilan pa man. Diyos ang ingkan, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong nagawa. Kami niligtas, kami tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina't sambahin
natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil ang magkasama ang Diyos paghandamang. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ikaw sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ikaw sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging nagtitiyo lang sa'yo, nalalagi ka sa'kin, o Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ikaw sa akin, saan man ako bumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ikaw sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila, binigyan magsin ang isang tulago. Inako mo mga kasalanan ko at pagdilo iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan magsin ang isang katulago. Inako mo mga kasalanan ko at pagdilo iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sila. O Kristo, tunay na dakila, binigyan magsin ang isang tulago. Inako mo mga kasalanan ko at pagdilo iyong binago. Bilang hindi Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila, pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, binigyan magsin ang isang katulago. Inako mo mga kasalanan ko at pagdilo mo iyong binago. So be your hand and hold my heart, my miedo, my Lord.
can see there is some we can reason be. It's been the way along. It's been the way along. It's been the way everlasting. Oh, search beyond that and go in my heart. Right the end, oh, my Lord. And see if there is some reason me. It's been the way along. It's been the way along. It's been the way everlasting. Pupurihin kita, ang Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marangal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marangal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marangal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marangal, banal mong pangalan. Sulhalya. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay. Purihin ang Diyos, siya'y sambay. Himenhal na purihin ka. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan. Espiritu may kaligtasan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, lugar, haligan, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala. Espiritu may pagpapala. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka nang mangamba kung ang sikis na iyong kasama. Mag-iingat siya'y maya't ipamamahal sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y iwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa
puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang naguluhan may laganap na sa aking paligid. Pangamba tumatalo sa puso siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito mangyayari. Ito ay tanda lang magbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Sa puso'y kanya maampawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, pangalan mo na nakilain wala na sa'yong mahal. Hawig ko iyong bingin, lagi ang ating nadarama. Tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, habang sa'yo'y sumasa. Lagi ang ating nadarama. Tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang magpuri, pangalan mo na kilain wala sa'yong mahal. Hawit ko iyong bilis ng halupuri na haluyo. Lagi ang aking nadarama, tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Lagi ang aking nadarama, tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihin ka, aawinan ka ng may duwag. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay duwa'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papurihin ka, haawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay duwa'y magtitiwala. Ay kanyang inanap upang purihin siya. Okay, sarap talaga buhay sa iyong Panginoon. Di na kayang
dahilan ba ang pag-iriwang na nagdarama? Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya nagpuso't ko'y puro ng sigla. Sa'yo ako iaawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami sasamba. Lamang tayo sa mag-ibig, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Lamang tayo sa mag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pipilin pa ang pag-iriwang nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso't ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako iaawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw namin sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw namin sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. May gala, may tuwa, may saya sa piling mo, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may saya sa pagpupuri para sa Diyos na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalagan, handog niya ay lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at nag-awit ng pasambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalagan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso papagal. Iya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at nag-awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. May gala, may duwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may saya sa magpupuring para sa Diyos na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalahan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalahan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. Kung aking bangistan ang kalawakan, hindi ko tumaknawa ang iyong dahilan kung bakit ako
Piniling ko pinalagaan, hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sakahin. Ang pag-ibig mo sulit, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Isus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin nang katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Isus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Kung may magsubok pa, huwag kang ipita. Nakita, ikaw isa hanggang sandigan. Hindi mo ko nabayaan, hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin. Ang pag-ibig mo, ibig ka sa'kin. Salamat, salamat, oh sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang na naisip, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang na naisip, hindi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip, hindi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin mga tulad mo. Salamat, salamat, oh sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Mga labi ko, o Diyos, sa'yo aahin. Ika'y papurihan sa kalangitan sa halin. Mga labi ko, o Diyos, sa'yo aahin. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay itataas ka, pangalan mo'y luwalhati, sapagkat ikaw, o Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay puri, labis na kilang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat pagkulang, pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpapakailanman, magpapakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka sa halipring kahalumin. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasi ay umaabang. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay pagpuri, labis na kilang nararamdaman. Pupurihin ka sa
sa bawat kultura. Pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon po. Isang bagay di makagawa ng mag-isa, at kung lagi magsama-sama, iwagsin ng problema. Isang hagandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di makagawa ng mag-isa, at kung lagi magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Purihin siya, purihin siya, purihin siya. Si Jesus Pina, purihin siya, purihin siya, purihin siya. Si Jesus Pina, ibong lumilipat ay nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi, ang halong sa dagat ay nagbuburi. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Purihin siya, purihin siya, purihin siya. Si Jesus Pina, kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Pina, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, bigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Pina, ibong lumilipat ay nagbuburi, bulaklak sa parang nagbuburi, ang halong sa dagat ay nagbuburi. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Purihin siya, purihin siya, purihin siya. Si Jesus Pina, purihin siya, purihin siya, purihin siya. Si Jesus Pina, galak ng Panginoon may kalakasan, galak ng Panginoon may kalakasan, galak ng Panginoon may kalakasan, galak ng Panginoon may kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa, kung nais may galak, maglingkod ka sa, galak ng Panginoon may kalakasan. Kung nais may galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, kawitan mo. Kung nais may galak, kawitan mo ang galak ng Panginoon may kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang, kung nais may galak, purihin mo ang galak ng Panginoon may kalakasan. Kung nais may galak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magdapat, kung nais may galak, magdapat ka sa galak ng Panginoon may kalakasan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. Oh Lord, the coming King, for Jesus Christ, the King of Kings. Oh God, who is the coming King, for Jesus Christ, the Lord. He the name of Jesus' name, to be humble, surely to heaven. In the name of Jesus, in the name of Jesus,
Demons will have to be part way. In the name of the Lord Jesus, and hell can stand before. In the name of the Lord Jesus, to be hard, to victory. In the name of Jesus, be hard, to show victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and hell he stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song, and I'm free. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. His song, and I'm free. Well, I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's the way mine, glory, power, and I must be send that God is the way mine, glory, power, and I must be send that Lord. To this mountain shall bury, this mountain shall, to this mountain shall bury me, and I must be send that Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. One more into heaven shall do the truth. Hey, one more into heaven shall do the truth. Hey, one more into heaven shall do the truth. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. The devil hung on, the devil hung on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise, oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus must be gone, praise His holy name. Jesus must be gone, praise His holy name. But Jesus must be gone, praise His holy name. Oh, praise our Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, hands that move on the bottoms, giving me life, giving me life, giving. Let's sing for the God's divine, giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, I'm being sad, I'm being sad, mommy. It's all over me, oh, I'm being sad. Jesus, I'm being sad. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name.
Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga souls. Lahat magsabi ng praise the Lord! And praise God. Tapos naman lang papuring ang masayang awitin sa ating pinakamahal pa Jesus at ituloy sa bagwain may minumahal sa oras no. Ibinibig ko pagkakataon sa ating mahal kapatid, beloved elder, ating beloved brother June, Tumundon. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamalamang noon. Praise God. God bless you, beloved brother Jan Aquino. Sa panguna po sa ating joyful na awitin. Praise God. At tayo po minamahal muli ay magpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon sa ating malumay na awitin. Ito po ang solemn songs. Praise God. Bago po ang lahat, mga minamahal. Ako po yung nagpapabot po ng aking po dakilang pagpupuri, pagsamba, paglalwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus lamang. Praise God. At ganoon din po mga namalang pag-aalala sa mga ginintuang turo, pag-aaral na ang ating pong minamahal at ginagalang na ebangelista, Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. Praise God. Purihin po ating pinakamamahal Panginoon. Ganoon din po ang pagbati sa ating pong mga beloved Almeida children, Almeida family, sa kanilang mga manuga at mga po, praise God, sa ating pong beloved ordained preacher, beloved Kuya Bubi Nier, sa kanyang pong beloved daughter, Ate Vines Nier, praise God po, ito pinakamamahal Panginoon, at sa mga beloved elder, mga workers, sa mga choir members, sa aking mga kapwa manunugtog, praise God, ganoon din po sa mga bisita, mga baguang datian, at ganoon din po mga minamahal, aking pong mabati po sa araw na ito, mga minamahal sa ating mga kinikilim ng ito bye-bye, praise God, sa ating mga webcast, live mga minamahal, ang Facebook, sa YouTube mga minamahal, Merry Christmas sa ating pong lahat mga minamahal, praise God, at advance Happy New Year sa ating pong lahat mga minamahal, praise God po rin po ating pinakamamahal ng Panginoon, at tayo na po ay sama-sama pong dumalangin at magpuri sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po ay sama-sama pong dumulog sa trumbiyan ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Opo, dakila pagpapala namin Ama, Diyos na nasa langit, mahal ang Panginoong Hesus, sa mga sandaling ito, O Diyos. Kami po muli, mahal ang Panginoon, ay magkahandog, mahal ang Panginoon, ng aming pong pagpupuri, mahal ang Panginoon, aming tungkulin, mahal ang Panginoon, na kami po, O Diyos, na yung mga nilalang, O Diyos, ay magpuri sa iyo, mahal ang Panginoon, amang banal. Kami po humingi, mahal ang Panginoon, ng tawad, mahal ang Panginoon, hallelujah, sa mga nakalipas na araw, mahal ang Panginoon, oras at minuto na kami pinagkakasala, O Diyos, mahal ang Panginoon, hallelujah, patawarin mo po ang bawat isa sa amin, O Diyos. Pakalinisin mo po kami, mahal ang Panginoon, na kami po, O Diyos, linisin mo po ng iyong makapangyarihan at mahal ang Panginoon, at banal na dugo, mahal ang Panginoon, o mahagos doon sa krus ng Kalbaryo, mahal ang Panginoon. Mahal ang Panginoon, sa mga sandaling ito, O Diyos, mahal ang Panginoon, ibuhos mo po ang Santong Espiritu, mahal ang Panginoon, sa aming mga pag-ari ng papurim namin awitin, mahal ang Panginoon, hallelujah. Mahal ang Panginoon, ang yabang lingkod, mahal ang Panginoon, hallelujah. Wala pa akong magagawa sa ganang akin, mahal ang Panginoon. Ako lamang po, Diyos, sa instrumento, mahal ang Panginoon, na magdadala naman ng papurim mong awitin, O Diyos. Kami po, O Diyos, magalwalhati, mahal ang Panginoon, idudulog po namin, O Diyos, ang aming mga nagawa naming mga pagkukulang, mahal ang Panginoon, pagkakamali sa O Diyos. Nawa, O Diyos, maibsan, O Diyos, at mahal ang Panginoon, hallelujah, makarating sa drunong biyay, aming papuri, mahal ang Panginoon, kami pinapalaya, O Diyos, sa lahat ng mga problema, kahinaan, mahal ang Panginoon, gawa ng diablo sa aming buhay, O Diyos, at sa mga sandaling ito, mahal ang Panginoon, halimang sinasaway, sa dalangin ng inyong taong nalangisan sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Salamat, O Diyos,
sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan mo. Hallelujah. Sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kapanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisip mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, hallelujah, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtutuwid mo't paglilinis. Hallelujah, hallelujah, puri ka malapag. Ako'y natutong umibig sa'yo, at di ko man magawang gawin na kalooban mo ay sundin. Hallelujah. Dahil sa kahirapan at kahinaan, hallelujah, hallelujah, nasa akin. Hallelujah, puri ka wala Panginoon. Hallelujah. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawad, hallelujah, hallelujah, ang mga kahinaan, hallelujah, puri naman ang Panginoon.
at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito, nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. Hallelujah. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Hallelujah. Aking Diyos. Hallelujah, hallelujah. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Mga pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Hallelujah. Aking Diyos. Hallelujah, hallelujah. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito, nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Hallelujah. Aking Diyos. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Hallelujah. Aking Diyos. Hallelujah, hallelujah.
mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Mga pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, harap ko'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang salamat ko'y halog sa iyo, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Aking Diyos. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Purihin ka pala, Panginoon. Oh, Jesus, salamat po, hallelujah. At ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago, hallelujah. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y halog sa iyo, Jesus, aming Diyos. Hallelujah. Siyasatin mo, Jesus, hallelujah, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa iyo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulong sa harap ng banal mong trono. Di man karapat-dapat sa kabanalan mo, biyaya't bawat kapatawaran sa iyo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Hallelujah. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Sa biyaya't kawan kapatawaran sa iyo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Hallelujah, hallelujah. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan kapatawaran sa iyo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka ba na Panginoon? Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa iyo. Nagtatapat, sumasamong, dumudulong sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat
sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Isus. Hallelujah, hallelujah. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Isus. Hallelujah. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Isus. Hallelujah! Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailan pa man, dakila ang iyong kabutihan. Kung buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan, bilang isang pag-alay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong hinahari. Diyos buong buhay pag-uumbaba, aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Hallelujah, puri ikaw Diyos, hallelujah. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Labi ko'y sambuin ang papuri, puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailan pa man, dakila iyong kabutihan. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, O Diyos, hallelujah! Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo.
Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umawit. Diyos ngayon at kailanman, dakilang iyong kabutihan. Sinasamba kita, pinupuri kita, O Diyos. Hallelujah! Ang pangalan mo'y itataas, O Diyos, yung ngalan mo, Diyos. Hallelujah! Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. O sa buhay ko'y kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin, ang lahat ng ginhawa nais ikakamtin. Hahanapin ko kahit sang sulok, sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Hallelujah! Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Hallelujah! Hallelujah! Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanak para sa ating kaligtasan. Kung ang lahat ng yaman ng mundo ay sa akin at aking ipamigay, upang ako ay tanghalin na bayanin ang bawat nagdarahop sa aking kasalanan. Ito ay pangtubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa tinunang tumanak para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Hallelujah! Hallelujah! Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang dumarang para sa ating kaligtasan. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Hallelujah! Sa aking pag-isa,
naisip tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa bang panahon, mamahalin, sasambahin, at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang dun sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Hallelujah, hallelujah! Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Hallelujah! Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, hallelujah, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang dun sa langit. Hallelujah, hallelujah. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Hallelujah, hallelujah! Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Hallelujah! Hinahanap-hanap ko dating kagalakan. Hallelujah! Ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip tuwina, bakit ko nagawa ang magbago ba? Di ba't sabi ko sa'yo noon,
ikaw lang sa bang panahon, mamahalin, sasambahin, at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon, dumangay mo sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Haloy-haloy! Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyong puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Bakit may pagsubok? Bakit dinadarang sa buhay? Inuubog, dinadalisay upang tumibay. Duman, bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking dinalikuran, ngunit ako yung binangalikan. Bakit pinili mo ako, gayong malimit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Minsan ba, hallelujah, hallelujah! O bakit, hallelujah, hallelujah, pinili mo ako, gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Hallelujah. Bakit may pagsubok? Bakit dinadarang sa apoy? Hinuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Hallelujah! Hallelujah! Ikaw ay aking tinalikuran. Hallelujah! Muli ka wala Panginoon. Ngunit ako'y iyong binabalikan. Hallelujah! Hallelujah! Bakit pinili mo ako, gayong malimit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Hallelujah! Bakit ako ay siyang pinili mo? Minsan ba, hallelujah? O bakit pinili mo ako,
gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod na kukulang. Nakakawal, hallelujah, purihin ka walang Panginoon. Bakit ako ang siyang pinili? Minsan ba, hallelujah, purihin natin ang Diyos. Bakit pinili mo ako gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod na nakukulang, hallelujah, nakakakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Hallelujah, hallelujah. Bakit, hallelujah, may pagsubok? Bakit dinadarang sa apoy? Inuhubog, hallelujah, hallelujah, dinadali sa iyo. Hallelujah. Bakit tunay? Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong, hallelujah, hallelujah, binabalikan. O bakit, hallelujah, pinili mo ako gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod na kukulang. Nagkakamali, bakit ako ang siyang pinili mo? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, bakit pinili mo ako gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod na kukulang. Nakakakamali, bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit, hallelujah, pinili mo ako gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod, nagkukulang. Nagkakamali, bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit ako ang pinili mo, Panginoon? Hallelujah! Bakit pinili mo ako gayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod, nagkukulang. Nakakakamali, bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Hallelujah! Hallelujah! Thank you, dear Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Create in me a clean heart, O God. I renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God. I renew a right spirit within me.
cast me not away from that presence, oh Lord. Oh, lay not thy Holy Spirit for me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew our spirit ever be. There's never been a day like this day. There's never been an hour like this hour. There's never been a time like this time. Ain't the great things to serve the Lord. There's never been a day like this day. There's never been an hour like this hour. There's never been a time like this time. Oh, it's the great thing to serve the Lord. God is moving power, moving throughout the land. Sounds and wonders and miracles are wrought by His mighty hand. There's never been a day like this day. There's never been an hour like this hour. There's never been a time like this time. It is the great thing to serve the Lord. God is moving power, moving throughout the land. Signs and wonders and miracles wrought by His mighty hand. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. Don't mind the trials on earth that I go through. And if I want to prove that I am worthy, yes, a little spot on heaven goes to you. Oh, gracious Lord, forgive me now, don't pass me by. Oh, there must be other worthier than I. But if you can, Lord, it is what I have you do. Save a little spot on heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. And if you're asking too much, Lord, please save me. Just a little spot on faith close to you. Oh, gracious Lord, forgive me now, don't pass me by. There must be other water that I know. But if you can, Lord, this is what I have you do. Save a little from heaven close to you. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over and
over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go on. All of the love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over again. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the shadow of Him, and it makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over again. Sweeter as the days go by, oh, what the love between my Lord and I. Gotta keep falling in love with Jesus over and over again. There's a hand that I can hold on through His valley and His strife. That I did right at the start. But now I look up over the mountain and the shadow within, and it makes me know I love Him so much more than I could see. And I keep falling in love with Jesus over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. Greater we see that is in me, greater we see that is in me, greater we see that is in me, that He that in the Word. Oh, greater we see that is in me. Oh, greater we see that is in me. Oh, greater we see that is in me than he that in the world. Satan like a roaring lion, roaming to and fro, seeking whom may devour. The Bible tells me so. Many souls have been his prey, to taking some regard. But God is promises today is overcoming far. Greater is He that is in me. Greater is He that is in me. Oh, greater is He that is in me. Greater is He that is in me, that he that in the world. On the day of Pentecost, a rising mighty wind that blew into the upper room and baptized within, with a power greater than any earthly form. And I'm so glad I've got it to have the whole world know. Oh, greater we see that is in me. Oh, greater we see that is in me. Greater we see that is in me, that is He that in the world. The rest so bright, the love that's so exciting, and we can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. I'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to comprehend the house and why. And He will give you more than you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous, and it will let you make you pick you by the hand. For as so bright will feel exciting, and you can have this love if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to comprehend the eyes and whys. And He will give you more that you could hope for, but more that you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You
can experience something that is blind. You can experience something that is marvelous. And if you let the Savior take you by the hand, I should it to know that I've been born again. I should it to know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, although some things that I played. But this one thing I should not know, that I be born again. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus in control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my brothers? Hey! I am blessed, and I know that I am, oh, Jesus in control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, as He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to you, how are you, sisters? Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus in control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I'm not, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? Yes, I'm blessed, yes, I'm blessed. I was sinking deep in seal, from the peaceful shore. Verily peace still within, sinking to rise no more. But the masters of the sea heard not the Spirit cries. From the waters lifted me, now sing, am I wanna tell you that love lifted me. Hey! Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you that love, oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in, and be glad in. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Right? Rejoice, rejoice, ye children of the Lord. So clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. So bless the Lord. Clap your hands, so clap your hands, see you children of the Lord. See amen. Amen, ye children of the Lord. I see amen, I see amen, I see amen, see the children of the Lord. Say praise the Lord. Praise the Lord. Say praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise the Lord, ye children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside.
Popping up inside. It's all over me that is popping up inside. For Jesus is popping up inside. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me that is popping up inside. For Jesus is popping right inside. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Leaders up before me, and that's adore me. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Hey! Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Almighty God, God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, let us dance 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 and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us shout, praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. God of Jesus, and that's alright. I feel the God of Jesus, and that's alright. I feel the God of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel it jumping, and that's alright. I feel it jumping, and that's alright. I feel it jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel it singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. Ako ay may kamay na aking paglagpak. Aking paglagpak. Aking paglagpak. Ako ay may kamay na aking paglagpak. Salamat sa may kapal. Ako ay may bibig na aking iaawit. Aking iaawit. Aking iaawit. Ako ay may bibig na aking iaawit. Salamat sa may kapal. Ako ay may paa na aking lulukso. Aking ilulukso. Aking ilulukso. Ako ay may paa na aking lulukso. Salamat sa may kapal. Minsan pa, ako ay may kamay na aking ipapakpak. Aking ipapakpak. Aking ipapakpak. Ako ay may kamay na aking ipapakpak. Salamat sa may kapal. Let's shout! Ako ay may bibig na aking iaawit. Aking iaawit. Aking iaawit. Ako ay may bibig na aking iaawit. Salamat sa may kapal. Ulokso, ulokso, ulokso kapatid. Sapagkat ang Diyos malapit ang ating nararamdaman ko sa bawat sandali. Kung siya'y magbabalik kasama ng mga hangin. Ulokso, ulokso, ulokso kapatid. Sapagkat ang Diyos malapit ang ating nararamdaman ko sa bawat sandali. Kung siya'y magbabalik kasama ng mga hangin. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. And singing and shouting, oh Jesus in me home. The people understand, oh Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, oh Jesus in me home. The people understand, oh Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. There's a hope, oh my soul. There's a Lord, oh my soul. And all that is freedom, that's His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name.
Bless His holy name. Praise the Lord. Pray po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. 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 Purihin ang ating lahat. Magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng masaya, magsabi, praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating mga magulang sa mga Panginoon. Hallelujah, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal. Hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Where de Sada Almeida. Ganun din po, mga minamahal, sa ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lena C. Almeida. Maging din po, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan man o datihan sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, kung mayroon man, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga live discuss viewers, mga minamahal. Hallelujah, maging din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Nair, po minamahal. Maging din po, hallelujah, sa kanila po beloved Dodo, at Vice Nair, mga minamahal. Hallelujah, isang mapagpalang, mga minamahal. Hallelujah, hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay dahil po, mga minamahal, December 25 po, mga minamahal, pinagpala po tayo, mga minamahal. Halina tayo nagkatipon-tipon, mga minamahal. Hallelujah. Na tayo sama-sama, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagsalubong, mga minamahal. Hallelujah. Usa, mga minamahal. Pagpupuri sa Diyos, mga minamahal. Kung paano, mga minamahal. Hallelujah. Nagkatawang tao, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Na pinakita ang tunay na pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah na minamahal, hallelujah sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah na pinadama, mga minamahal, hallelujah sa ministeryo ito dahil may totoong pastor, mga minamahal na nanalangin, mga minamahal, hallelujah araw at gabi, mga minamahal, at kumakandili, mga minamahal, hallelujah sa bawat ating pagkukulang, mga minamahal na nagpupuri, nanalangin araw at gabi, mga minamahal, hallelujah, walang pahinga, mga minamahal, hallelujah, nandiyan mga minamahal, tayong lahat ay tinawag ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, aking pong pinaghahanda, mga minamahal, na ang apat po, nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating beloved brother Norman Estrada, mga minamahal. Hallelujah, pangalawa po, beloved sister Reza Briones. At ang pangatlo po, beloved brother Mario Fernandez, mga minamahal. Hallelujah, at ang pang-apat po, mga beloved sister Jimena Benitez. Sila po ang pinagpala, mga minamahal, na hallelujah, nagpapasalamat sa araw na ito, mga minamahal. Kaya po sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, makinig po tayong mainam, mga minamahal. Lalo po din po sa ating mga live discuss viewers, ngayon lang po makapanood, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, mapapakinggan po natin, mga minamahal, kung gaano katotoo ang Diyos, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Hallelujah, na ang aming dakilang Diyos, mga minamahal, na sinasama sa ministeryong ito, mga minamahal, hindi lang nagbabago ng buhay, mga minamahal, hindi lang nagpapagaling, mga minamahal, hallelujah, hindi lang nag-iingat, mga minamahal, bagkos ang Diyos, mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, na itinuro, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor, Where de Sada Almeida, nangako ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Hallelujah, kung nakahanda na po. Mga minamahal, sa ating beloved brother Norman Estrada, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Mga minamahal, akin na po tinatawagan, mga minamahal. Hallelujah, at maganda po ang susunod ng papasalamat sa ating beloved sister Reza Briones. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Amen, Pastor Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the At Lord. ako rin po ay nagpapakot din ng paggalang at hindi malilimutan ang aral turo ng ating pong ginangalang minamahal na Pastor Willie Estrada Almeida. Ganun po sa mga ganitong aral turo ng ating pong beloved na si Pastor Willie Almeida. Bumabati rin po ako sa mga beloved children at ganoon din po ang aking pagbati sa ating po mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po natin pong beloved ordained preacher, paging po sa kanyang mahal na anak, sa ating po mga beloved elders, sa lahat po ng mga beloved na mga awit, lahat ng mga kapatiran, at maging sa
sumusubaybay po sa ating pong live webcast. At higit, bati at paglulhati, pagsamba, at pagbati ng happy birthday po sa ating pong mahal na Panginoong Hesus. At ako po pinupuri at kapasalamat po sa pinakamamahal na Hesus dahil muli naman po akong nabigyan ng chance na siya po ay aking mapasalamatan. Tunay po mga mahal na talagang patuloy ko pong pinasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung kalakasan kaysa isang buhay na talagang hiram po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noong araw po mga mahal talagang andyan po na andyan na po yung aking mga karamdaman mga mahal na dulot po ng pagbibisyo mga mahal. Andyan po yung sakit sa bato mga mahal na aking dinaranas ng mga araw na yun mga mahal. Andyan din po yung sakit sa puso mga mahal. Mataas palagi yung aking BP mga mahal. Tunay po na talagang yan po nakuha ko po sa aking pagbibisyo noong araw mga mahal. Paninigarilyo, pag-inom mga mahal. Andyan po yung pinagbabawal na gamot mga mahal. Tunay po mga mahal na talagang nung araw na yun, mga araw na yun mga wala po akong panahon ni magsimba mga mahal, ni magpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang inuna ko po mga mahal yung talagang kalayawan mga mahal hanggang sa talagang dyan po na ako po yung nagkaroon na ng karamdaman mga mahal. At tunay po na talagang ni Pampa-Hospital, pambili ng gamot mga mahal ay wala po mga mahal. Tunay po mga mahal na talagang doon sa kalagayan na yun, doon po ako natutong manalangin, tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat hindi ko pa na siya nakikilala mga mahal bilang nasa kinagis ng relihiyon mga mahal. Talagang andyan na talagang ako yung sisimba-simba na rin na talagang ako yung nagsusumamo mga mahal. Subalit talagang ako wala pong nasumpungan mga mahal na kapayapaan, kagalingan mga mahal. Subalit ako po yung nagpupuli at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa mga pagluhod po ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Ako po inaabot mga mahal ng panalangin nating minamahal na pastor mga mahal. Nakilala ko po yung ating pong sumpungan ko po ating banal na gawain mga minamahal sa pamamagitan po ng TV mga mahal. At tunay po mga mahal na napakinggan ko po yung mga patutuo mga mahal. At may mga napakinggan ako mga mahal na kagaya po ng aking karamdaman mga mahal. Pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung mga binago yung buhay mga namahal. Inalis mo yung kanyang mga bisyo mga namahal. Tunay pong may namahal na talagang palagi ko na pong sinusubaybayan yung ating banal na gawain mga namahal hanggang sa talagang ako po nag-decide mga namahal na lumuwas po na Maynila mga namahal. Hinahanap ko po yung ating banal na gawain mga namahal. At tunay po may namahal ng tinanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang isinuko po sa Kanya mga namahal yung aking yung aking karamdaman mga namahal, yung aking yung mga problema mga namahal. Tunay po mga namahal na talagang sa aking patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal, patuloy na pagdalo mga namahal. Ako po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Inalis din po yung aking mga pagbibisyo mga namahal. Yan po inalis po ng tuluyan natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po nagpupuri at nagkasalamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil hanggang sa mga oras na ito mga namahal, sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang patuloy pa rin pong na nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa talagang sa aking beloved wife mga namahal na sa din po naglilingkod na rin sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang napakatagal po na panahon, almost 20 years mga namahal na talagang hindi ko po siya maisama dito mga. Subalit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil siya rin po mga namahal ay kakasama ko na sila mga namahal dati. Ako lang mag-isa mga namahal dumadalo. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa kanya pong pag-iingat mga namahal sa
buong isang taon, mga inamahal. Talagang 2025, mga minamahal. Talagang andyan na po, mga inamahal. Subalit, salamat sa isang taon na pag-iingat ang pinakamamahal. Hindi po kami pinabayaan. Maging sa sa amin pong pagbabiyahe, mga inamahal, talagang tunay po na talagang andyan po yung mga nadadaanan po namin ng mga disgrasya, mga inamahal. Subalit talagang talagang andyan po yung aking bago po ako, talagang bago bumiyahe, mga inamahal, talagang andyan po yung aking pagsusumamo sa ating pinakamamahal na pagiging ng kapatawaran, mga inamahal. Talagang tunay po na dyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya po yung pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Jesus, yung mga pagpapalang material, physical, at higit po na pagpapalang espiritual. Ang lahat po, salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ka rin nakila. Diyos gabrisyo po sa ating beloved brother Norman Estrada. Mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal. Hallelujah, tunay mga minamahal ang ating dakilang Diyos mo minamahal. Hallelujah. Sa ministeryong ito na ating nakilala ay buhay at makapangyarihan. Bakit mga minamahal? Dahil po mga minamahal, hallelujah, ang tao mga minamahal kapag mayroong bisyo, mga minamahal, hirap yan maalis, mga minamahal, lalong-lalo na ito mga minamahal, matatapos na po yung taon, mga minamahal, sasabihin, mga minamahal, halin ng sanlibutan, mga minamahal, halin mga ngako sila, mga minamahal, at 2025, mga minamahal, hindi na sila iinom ng alak, mga minamahal, ang kanilang mga bisyo ay aalis na, mga minamahal. So, balit mga minamahal, halin kung wala ka, mga minamahal, sa ating pinakamamahal, kung walang espiritu ng malapay nun, hindi yan aalis, mga minamahal. So, balit sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, ayon sa patutunan natin mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, nung siya nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal, sa unang pananalangin ng propeta ng Diyos, taming gagalang-galang mga pastor Rosada Almeida, mga minamahal, yung kanyang bisyo, kanyang karamdaman, mga minamahal, yan po'y inalis ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ganyan po, katotoo, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, ang Diyos mo minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo muli magpatuloy, mga minamahal, akin naman tinatawagan, ating beloved sister Risa Dionis, mga minamahal, at maganda po ang susunod ng papasalamat, ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at parangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amin Hallelujah. po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral turo na ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Dina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Bago po ako magsimula, ako po ay bumabati sa inyo ng Merry Christmas po sa araw na ito. Amen. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nung makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay wala pong kapayapaan at andyan po lagi ang pagkabagabag dahil ang aking beloved husband po that time ay punong-puno po ng bisyo at pagbabarkada, mga minamahal. Andyan po na tunay na talagang andyan lagi ang pag-aalala sa araw-araw dahil nga po lagi po siyang lango sa alak at sa droga, mga minamahal. Andyan po na hindi po kami nakakatulog ng maayos dahil po sa paghihintay sa kanya. Subalit, alam niyo mga minamahal, isang araw po, bagamat mga panahon na yun, ako po ay isa na rin tinatawag na born again Christian na rin po. Ngunit ito po ay isa sa Trinitarian Church rin po dito sa dako ng San Carlos po, mga minamahal. Subalit, bagamat dumadalo nga po ako doon, andyan po na wala pong kapayapaan ang aming buhay. Ngunit, alam niyo po mga minamahal, isang araw po, ang aking beloved husband po ay nagsabi sa akin na hanapin ko raw po ang bahay-sambahan na ito dito sa dako ng Mamarlao. Ngunit sabi ko po sa kanya, ano ang dahilan bakit kailangan ko pang hanapin yun samantalang meron na akong dinadaluhan na bahay-sambahan. Subalit, andyan po ang kanyang pag-insist, mga minamahal, na hanapin ko daw po yun. Baka isang araw po ay makasama ko raw po siya na dumalo dito. At nung sinabi niya po yun, nagkaroon po ako ng pagdadalawang isip, mga minamahal. Subalit, nung ako po ay nag-isip, bakit nga ba hindi ko subukan dahil ini-insist niya nga po na hanapin ko ito. At alam niyo po mga minamahal, nasumpungan ko po ang gawain na to at
tunay na bago pa lang ako dumadalo dito, napuspos po ako ng banal na espiritu, kaya talagang labis po ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam nyo, hindi rin po nagtagal, makalipas po ang 1 o 2 linggo. Tunay na muli ko po siyang nakasama sa gawain ito, mga minamahal, kaya labis po ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At mula po sa araw na yon, mga minamahal hanggang sa mga oras na ito, tunay po na inalis na po na ating pinakamamahal na Panginoon kanyang mga bisyo at pagbabarkada, mga minamahal. Kaya po ang kapayapaan na kay tagal ko pong hinintay, kay tagal po namin inasam, ay tunay na ipinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagtuturan niyo po sa akin na magsuot na may kabanalan. Dahil dati-rati po ang aking sinusuot ay mga damit panlalaki po. Andiyan po na nagpapantalon po ako, nag-shorts din po ako at nag-sleeveless. Subalit sa patuloy po na pagdalo sa ating gawain, tunay na po ako ay tinuruan na ating pinakamamahal na Panginoon na makasunod po sa pagsusuot ng may kabanalan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. I-share ko rin po, mga minamahal, ito na nangyari sa akin first week ng December po. Andyan po na overnight po yun, mga minamahal, ang bahay po namin ay pinasok at ako po ay nanakawan. Subalit, yung mga nanakaw naman po hindi ganun kalaking halaga. Yun po yung mga grocery ko first week po ng December. Tunay po na sobrang masama po yung loob ko dahil nga po yung pinambili ko noon is talagang pinagpapaguran ko po. Pero alam niyo po ang ginawa ko, mga minamahal, hindi po ako nagsalita. Pagkos tumahimik na lang po ako nanalangin sa mahal na Panginoon kasi hindi ko naman po alam at nakita kung sino po yung kumuha ng mga bagay na yon. At alam niyo po, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Makalipas po ang 1 week po or ilang araw lang po, meron po nagbigay sa akin ng blessing. Talagang hindi ko po inaasahan yun. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, kasi tunay po na nag-post ako sa Facebook noon, hindi po para pag-guiltyin yung gumawa noon. Parang pinost ko po yun, nag-post po ako sa Facebook nung nasa kalooban ko dahil talagang imbis na po magalit ako, parang gusto ko lang po ipakita sa kanila na sa gitna ng mga nangyayari sa ating gano'n na manakawan tayo anumang pagsubok. Mas mabuting idalangin na lang natin yun sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. At yun nga po, makalipas ang 1 linggo, andyan po na halos ilan po yung nagbigay sa akin ng blessing na talagang higit pa po dun sa nawala yung bumalik. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bagamat po hindi karapat-dapat, kasama po ng aking 2 anak, kami po ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Ang aking pong anak na lalaki ay bilang part po ng webcast team at kami po ng aking anak na babae ay bilang mga awit po. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mo nga rin ng ilang Diyos. God bless you po. Sa ating minamahal Sister Risa Briones, mga sa pagpapalang yung mga minamahal. Hali, napakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Napakabait, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, kung ikaw ay tinawag, mga minamahal sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga kapatid, mga minamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan. Mga minamahal, nandiyan ang kanilang mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, subalit ngayon, mga minamahal, hallelujah, nung sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dumadalo ng 3 times a week, mga minamahal, hallelujah, nagpatuloy, nagpakainit, mga minamahal, hallelujah, yung kanilang inaasam-asam na kapayapaan, yung inaasam-asam na pagbabago, mga minamahal, yan po ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos sa ating mga kapatid. Palakpakan po na natin ang minamahal, ang ating dakilang Diyos, sila po ay pinagpala, mga minamahal, hindi lang po sa pagpalang physical, material, financial, lalong higit sila po ay pinagpala, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapalang spiritual at ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah po rin. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, muli tayo muli magpatuloy, mga minamahal, ang kinapong tinatawagan sa ating beloved brother Mario Fernandez, mga minamahal, at sundan po yan, mga minamahal, hallelujah, ng ating beloved sister Jimena Benitez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati po sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, workers, beloved brethren, at sa mga bisita po, at magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, ako'y bumabati po ng happy birthday po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw na to sa kanyang kapanganakan na aking pinapasalamatan, minamahal.
Andyan, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministry nito, minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang binabanggit po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po palagi sa akin, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa ating balgwain, minamahal, na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo na pagka ganitong buwan, minamahal, andyan yung mga kasiyahan na aking pinupuntahan, minamahal. Andyan yung pagkinumpo ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo, minamahal, dito sa ating balgawain. Andyan, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon na yun, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driver po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niya, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, ganitong araw, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa buong taon na pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Puri po ako rin nakilang Diyos na presyo po sa ating mirabing brother Mario Fernandez, maminamahal. Hallelujah. Grabe po, maminamahal. Hallelujah. Taga-usig, mga minamahal, sa ating banal na gawain. Mga minamahal ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal, hallelujah. Kung ikaw ay pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, wala kang magagawa. Tulad ni Apostol Pablo, mga minamahal. Hallelujah. Grabing usig niya, mga minamahal. Hallelujah, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa alagad, mga minamahal, sa mga apostol, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Subalit, sila pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yan po yung sinasabi sa banal na kasulatan, mga minamahal. Hallelujah, mga bagay, mga minamahal, na mahirap na intindihin ng tao, mga minamahal. Subalit, kung ikaw ay malawak, mga minamahal, spiritual, mga minamahal, hallelujah, sa pagkipagrelasyon sa ating dakilang Diyos, yan ay maintindihan mo, mga minamahal, hallelujah, na dating taga-usig, mga minamahal, ngayon po tinawag ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sila po ay pinagpala, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa mga oras na ito, sila mainit, mga minamahal, na naglilingkod sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah,
aking tampong tinatawagan, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved sister, Jimena Benitez, mga minamahal. Marahil sila na po ang ulit na magpapasalamat, mga minamahal, kahit maganda na po, mga minamahal. Hallelujah ang ating mga awit, mga minamahal, na napabilang po sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Double yung paggalang po at sa mga hindi po malilimutong turo at aral po ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda and beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda. Bumabati din po sa buong Almeda family. Sa inyo po mga minamahal po na kapatiran, baguhan man po or datihan, isa po mapagpalang hapon na po sa inyong lahat. At ako din po bumabati po ng Merry Christmas and advance Happy New Year po sa ating pong lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na muli po niya ipagkaloob po sa akin na muli po makapagpasalamat sa lahat ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niyo po sa akin pong pagbiyahe mula po Manila hanggang po dito na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus na sa office po namin. Sila pa po yung nagsasabi na agahan na daw po namin yung pag-uwi namin para hindi daw po kami maabutan ng rush hour. At labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan din po mga minamahal na muli ko pong alalahanin na nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mula po sanggol pa lamang po ako hanggang po nung mag-high school po ako. Isa rin po sa may karamdaman po noon mga minamahal na asthma. Kami pong dalawa po ng aking pong beloved mother na andyan po ang pagpapahirap po sa amin. Andyan po na nalilimitahan po yung mga pwede po namin gawin. Gawa nga po na kami pong karamdaman. Andyan po sa murang edad. Nagnanais din po ng kagalingan mga minamahal, ngunit wala po kami masumpungan. Nandiyan pupunta din po kami sa mga specialista po na aming karamdaman upang magpagamot, magpareseta. Ngunit after po ng mga ilang araw, andyan na babalik na naman po paulit-ulit mga minamahal hanggang sa makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating po banal na gawain. Andyan po na nakakapakinig po ako ng mga patuto at mga pangangaral po sa banal na pulpito. Diyan po sinubukan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpatuloy po sa pagdalo, tumanggap po ng bautismo po sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa una dalangin po natin pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Ito po'y lubusan na po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po yung gamit ko po na nebulizer po nung bata po ako ni mahawakan, hindi ko na po ulit yan nahahawakan or nagagamit man. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na sa buong taon na kanya po kaming pinag-iingatan, ako at aking pong buong pamilya. Yung pagpuprovide na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na aming pong mga pangangailangan. Tunay po na hindi niya po kami pinapabayaan. At kapag po may mga times po na nagkakaroon po ako ng sakit, lagnat, and dyan na pinapagaling po ako ng mahal na Panginoon Jesus na minsan po mga minamahal, yung kapag nagkakasakit po ako, yung kinakabahan po yung mga kasama ko po sa unit, ngunit nandiyan na nananatili pong payapa po yung puso ko dahil knowing po na andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, di niya po ako pababayaan. Pinapasalamatan ko po ang lahat po ng kagalingan na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buong taon po na ito. Diyan din po mga minamahal, nais ko din po pasalamatan bagamat buwan na rin po ang nakalipas, ngunit lubos ko po ito pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung time po na last night po na ating pong beloved Honorable Evangelist Pastor. Andiyan nagkaroon po ng public viewing po sa dako po ng Amoranto. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na andiyan na sa uling pagkakataon po na masilayan po ang beloved pastor, pagkapat hindi po karapat-dapat, lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo tikit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Bless the Lord. Palapakan po na natin maminamalangaling dakilang Diyos. God bless you po. Ating beloved sister, Jimena Benitez, maminamahal, hallelujah sa pagpapalang yan, maminamahal sa mga buhay na patotoo, maminamahal, hallelujah na pagkahirap po, maminamahal ang karamdamang asma.
asma, mga minamahal. Dahil po mayroon po akong kaibigan, mayroon pong kaibigan ng yung abang lingkod, mga minamahal. Hallelujah, bata pa lamang po siya, mga minamahal. Mayroon na po siyang asma, mga minamahal. Hallelujah, hanggang mga minamahal, ito'y magbinatap, mga minamahal, nandun pa rin ang karamdamang asma, mga minamahal. Hallelujah, hindi po inaasahan, mga minamahal. Hallelujah, yung sakit niya ng asma, mga minamahal, inatake po yan ng gabi, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, nung inatake po, mga minamahal, nung umatake po yung kanyang asma, mga minamahal, hallelujah, binawian po siya ng buhay, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ating mahal na kapatid, mga minamahal, may karamdamang asma, mga minamahal, hallelujah, subalit nung sila nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa unang pananalangin ng propeta ng Diyos, mga minamahal, sa ating kagalang-galang, mga pastor, Wilder Sada Almeida, mga minamahal, yung kanyang karamdamang asma, yan po'y pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos. Ganyan po, katotoo, mga minamahal, hallelujah, ang Diyos, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, purihin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga dito po na po natatapos, mga minamahal, ang mga buhay na patotoo, mga minamahal, hallelujah. At mga minamahal, hallelujah, ako rin po, mga minamahal, ay nagpapabot, mga minamahal, hallelujah, ng pagbati po, mga minamahal, sa totoong Diyos na buhay, mga minamahal, ating nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, kanilang pong kapanganakan, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ng I love you, dearest Jesus, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at habang naghanda po, minamahal, mga awit, mga minamahal, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsama sa ating pinakamamahal, na Paris po lamang, hallelujah. Sons of God, must forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God who must forward. Oh, Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God who must forward. For we are more than conquerors name. Sons of God who must forward. Bring the power of Jesus' name. Is the yoke and I the I is the battle, I am the flame. Is the all that I'm the soul. And the trouble with this the way, hallelujah. In the song and is the music. I am the lamb and he is the pain. I am the flower and he is the return. I am the bride who takes his name. We're all going up, we're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. As in the Lord, Lord, Lord. And if somebody shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, Lord, Lord. And if somebody shout hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin mo ang ating dakilang Diyos na buhay. Isang buhay na palakpak minamahal para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the Beloved Jesus Finest Generation Choir, combined with Beloved Youth and Singers Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Palakpakan po na natin minamahal ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord! That your baby boy would one day rule the nations. Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? This little soldier holding is the grace. Hallelujah, hallelujah. The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will live, the dumb will speak, and the praises of the Lord. The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will live, the dumb will speak, the praises of the Lord. The dead will live, the dead will live again. The lame will live, the dumb will speak, the praises of the Lord. The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will live, and the praises of the Lord. The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will live, the blind will see, and the praises of the Lamb. That your baby boy is Lord of all creations. Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? This sleeping child Jehovah is the great Praise the Lord, praise the Lord, praise the the Lord, praise the blind will Lord. see, the dead will hear, the dead will live again. The lame will live, the dumb will speak, the praises of the Lord. The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will live, the dumb will speak, and the praises of the Lord. The blind will see, the dead will hear, the dead will live again. The lame will live, the dumb will speak, and the praises of the Lord.
will sing, the dead will live, the dead will live again. The dead will speak, the dumb will speak, and the praises of the dead. The blind will sing, the dead will hear, the dead will live again. The dead will hear, the dumb will speak, and the praises of the Lord. The blind will sing, the dead will hear, the dead will live again. The lame will live, the dumb will speak, and the praises of the Lord. The blind will see, the dead will hear, the dead will live again. The lame will live, the dumb will speak, and the praises of the Lord. Napakabuti ng Diyos. The blind will see, the dead will hear, the dead will live again. The lame will live, the dumb will sing, and the praises of the Lord. The blind will sing, the dead will hear, the dead will live again. The lame will live, the blind will speak, and the praises of the Lord. The blind will sing, the dead will hear, the dead will live again. The lame will live, the dumb will speak, and the praises of the Lord. The blind will sing, the dead will hear, the dead will live again. The lame will live, the dumb will speak, on the praises of the Lamb. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The word worthy to be praised to God. The word worthy to be praised. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. I live for Jesus day after day. God bless you, beloved God. For Jesus. Oh God, what name? The sweet Holy Spirit will I obey. I live for, praise the Lord, hallelujah. Thy loving kindness is better than life. Hallelujah. Thy loving kindness Is better than life. My lips shall bless thee. Well, I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I live Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart I'll express. I know that I must praise the Lord. Hallelujah. To love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart I can express. I know that I must give only one life to offer you, to love and serve you now and forever.
love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Praise the Lord, praise the Lord. Glory to God, amen. Praise the Lord, maraming salamat sa ating malam. Grabe, napakabuti ng Diyos at mapagpalang Diyos. Amen! Lahat ng pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to God, amen. At babulat mga minamahal na sikurin bumati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers. Welcome po kayo sa ating pong midweek service ng ating pong gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kayo po'y lubos na pinagpala sapagkat patuloy po ninyong napapakinggan at po'y kaparaan ng Diyos upang makilala niyo ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida, and also with our beloved stand Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Merry, Merry Christmas mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At napakabuti ng Diyos. Ang ganda ng mensahe ng awitin. Whoever thought, mga minamahal, na ang bata noon, yun pala mga minamahal siyang Diyos na magpapala sa bawat isa sa atin. Amen. Gumaling karamdaman natin, binago ang ating mga buhay. Amen. Dati natin napakagulo ngayon. Nakakangiti tayo at talagang harap natin ng maraming tao na talagang ang Diyos talaga pinagpala tayo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at sa ating pong pagkakaloob ng ating pong kasampung bahagi at mga handog. Napakalaga po nito. Sabi dito sa aklat ng Isaias, ang kabanata ay 55, talata po ay 8, talon sa 11. Sabi dito, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. These are the promises of God. Ito yung mga pangako at salita ng ating mahal na Panginoon. At sometimes, ang mundo hindi ito matanggap. Amen. Ang kaparaanan ng Diyos, sometimes, sabi natin, praktikal lang ang buhay. Amen. Kaya kapag sinasabi ng lahat mga minamahal, gusto mong masenso, ay talagang magtipid ka. Huwag kang maggastos. Amen. Hindi ko sinabing masama na tayo po'y magtipid. Amen. Pero ang sinasabi natin mga minamahal, magtipid ka sa mga bagay na ukol sa iyo. Pero ibigay mo sa Diyos ang para sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At bakit mga minamahal? Sapat klarado mga minamahal na talagang alam natin na sa bawat pagpapala na mayroon tayo, sabi ng Ecclesiastes Kabanatay 5, talata 19, na bawat tao rin naman daw ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. So that is clear. Hindi lang Kristiyano. Kikristyano ka o hindi, anumang relihiyon meron ka, basta't ikaw ay tao, binigyan ka ng kayamanan at mga pag-aari. Everything that you have now, maging kariton man yan, maging sako man yan. Sabihin mo, wala kasi yung pag-aari, pero mayroon kang gamit sa kayong katawan, yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? And even those, masasabi natin mga wealthy people, may mga kayamanan, sabi ng Biblia, galing yan sa ating mahal na Panginoon. Hindi po yan galing sa kung kani-kanino man. God is saying lahat ng mga pag-aari ng tao galing sa ating mahal na Panginoon. Ituloy po natin ang basa mga minamahal, binigyan niya ng kapangyarihang kumain niyon o mag-enjoy doon at kumuha ng kanyang bahagi. Oh, bakit sinabi nito ang mahal na Panginoon? Ecclesiastes 5:19. Basahin niyan mga minamahal. Bakit sinabi doon, ay kunin mo lang ang bahagi mo? Bakit hindi sinabing yung ibinigay ng Diyos sa'yo, iyon na lahat yan? Sapagkat napakahalaga na malaman natin na sa bawat pagpapala na mayroon tayo na galing sa mahal na Panginoon, ay may bahagi ang Diyos. May bahagi ang kanyang banal na gawain.
may bahagi ang kanyang banal na ministeryo. At yan mga minamahal ay kasampung bahagi at handog. Kung titignan niyo mga minamahal, ang mga bersikulo, sabi ng mga parisimo, dapat ba kami magbigay, mag-tax? Sabi ng mahal na Panginoon, bigay niyo sa akin ng dinaryo. Sino na dyan? Si Cesar. Ibigay kay Cesar ang para kay Cesar, pero ibigay sa Diyos ang para sa Diyos. See? So tingnan nyo. So hindi totoo na yung mga bagay na dumarating sa atin, pag-aari nating buo. Amen? Amen. Maling aral po yung mga minamahal, maling kaisipan. Amen? Kaya nga sabi nila, ang kaparaanan ko, hindi kaparaanan ninyo. Sabi ng mahal na Panginoon. So kung sinong susundin mo? Amen? Ang kaparaanan ng tao o ang kaparaanan ng Diyos? Pakatandaan po natin mga minamahal, sa sino bang sumunod sa kaparaanan ng Diyos, kailanman hindi po siya nagsisisi. Bakit? Makapangyarihan ng Diyos. Alam niya kung ano sinasabi niya, hindi siya nagsisinungaling kailanman. Pero kapag tao nangako sa'yo, ewan ko na lang. Amen? Amen? Kaya ang sabi ng Biblia mga minamahal, hindi nyo dapat pinagdududahan ang mga salita ng ating mahal na Panginoon. Pag sinabing ibigay mo, ay kasampung bahagi tandog sa kamalig na mahal na Panginoon upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Amen? Malakias Kabanata 3, talatay 10, mga minamahal. At subukin mo ko ngayon sa bagay na ito, kundi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Totoo yan. Pag sinubukan natin na malapin sa bagay na ito, without any doubts, amen, kapag ginawa natin ito mga minamahal, bubuksan niyang dungawan sa langit, ihulog ang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Anong pagpapala yan? Pera lang ba yan? Hindi, depende yan sa pagpapalang kailangan ng anak ng Diyos. Financial, okay. Physical, pagalingin ka. Pagbabago, magulong pamilya mo, kapayapaan, bibigyan ka. Bakit? Pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Akala ng taong pagpapala lang ay pera. Hindi totoo yun. Maraming pera, pero hindi sila pinagpala, napakagulo ng buhay. Hindi sila makatulog dahil sa dami ng pera. Pero ang Kristiyano pinagpalang lumos, walang pera, pero nakakangiti, nakakapagpatotoo, nakakapagpuri. Bakit? Alam niyang wala siyang aalalahanin. Lahat ng pangangailangan niya, ibibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung patuloy natin pagdududahan ito, mga minamahal, pagkatandaan niyo ang sinabi ng aklat ng Hebro, ang Kabanata 4, talatay 2. Sabi diyan, sapagkat tunay na tayo pinangaralan ng mabubuting balita, gayon din naman sila. Ngunit, hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangarinig. See? Hindi natin napapakinabangan ang salitang napapakinggan dahil kapag tayo nakapakinig, nandito sa pasok sa kaliwa, pasok sa kanan, labas sa kanan. Amen? Walang pananampalataya. Sabi niya, maniwala ka dyan kay Brother Joven. Amen? Pero sinasabi ko sa inyo, ang aming bahay noon, gubo. Pero ngayon pinagpala na kami. Dati-dati bisikleta wala kami. Pero ngayon may mga sasakyan na. Dati-dati walang trabaho. Ngayon pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Dati-dati may karamdaman. Pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Kung gusto mong pagpalain ng ating mahal na Panginoon, nasa iyo ang desisyon, kapatid. Parating sinasabi ng mahal na Panginoon, inilalagtag sa ating harapan, dalawang bagay. Ang tayo po mga minamalay, either ito'y sumpa o ang pagpapala. Pagpapala, kung iyong susundin. Sumpa, kung iyong susuwayin ang salita ng mahal na Panginoon. Nasa inyong desisyon, mga minamahal. Huwag niyong hayaan na ang 2025 niyo still pare-pareho pa rin. Amen? Kung sa 2024, nagpunong-puno ka ng duda, kaya ganyan ang nangyari sa atin, mga minamahal, 2025, bigyan mo ng puwang ang salita ng Diyos sa iyong puso. Bigyan mo ng puwang ang mga pangungusap ng Diyos sa iyong puso. Dahil gustong-gusto tayong lahat pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pero kung tayo magmamatigas, sabi nga nakikita nyo parating salita ng mahal na Panginoon, yung mga pinagaling ka ng iyong pananampalataya.
Amen. Ibig sabihin na sa atin yun. Kung tayo naniniwala, darating yan. Kung tayo alaan natin sa salita ng mahal na Panginoon, darating yan. Pero patuloy kayong magdududa sa salita ng mahal na Panginoon, talaga tayo po mga minamahal ay talagang walang hihintaying anumang pagpapala. Bakit? Nagdududa tayo eh. Sabi ng Aklat ng Santiago, ang pananampalataya mo atras abante, ay walang aasahang darating sa iyong pagpapala. Amen? Hindi, ngayon, okay ka. Ngayon, bukas, hindi. Hindi pwede yun. Kailangan, pag sinabing abante ng abante, kaya may dumating na pagpapala, hindi doon sa sinasabi mo, alam mong darating yan in His perfect time. Sa kanyang tamang oras. At perfect na perfect yan. Hindi ka malilate, hindi mauna, kundi parating on time ang mahal na Panginoon kung magbigay ng pagpapala sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ba ang ikasapung bahagi, handog? Ay ikasapung bahagi, mga minamahal, ito yung tithes. 10% of all the blessing that we receive. Amen? So 10%. Pero may tinatawag tayong handog, mga minamahal. Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 8, 9. Kung titignan niyo mga minamahal, may ikasampung bahagi at handog. Kaya tayo mga minamahal, nakakamali dahil hindi natin binibigay yung kasampung bahagi at handog. Amen? So, pag may kasampung bahagi ka, that is tithe, another 10%, sabi ng mahal na pastor, para sa iyong handog. So, nan yun tinatawag na 20% giving. So, for example, for my 1,000 ka natanggap, for example, ikaw ay nanalo sa palaro, for example, 1,000. Amen? Times 0.2, that is yung 200 nun, huwag mong ubusin yung 1,000. Yung 200, hindi iyo yun. Yun ay para sa mahal na Panginoon. Yung 800 ang iyo. Amen? For example, pinagpala ka mga minamahal, na pag binigyan ka ng, ngayon, Christmas time. Amen? 100. O, yung 20, hindi iyo. Yan ay sa mahal na Panginoon. Yung 80, yan ang sayo. Doon ka kumuha ng gastos mo. Amen? Pero kapag pinagpala ka ng 100,000, amen? Yung 20 mil, ay malaki na yan, brother. Huwag mong isipin yung malaking amount. Bakit? Meron kang 80,000 na, grabe. Kung 100,000, may 80,000 ka. Amen? Ayaw mo ba nun? Kaya nga sabi, kung sino gusto mo more blessing, more praising. Amen? The more you praise, the more you be blessed. Grabe. Kapag ikaw ang nagbibigay, kapag ikaw nagbigay na nagbigay, huwag mong pagdamutan ng Diyos, kailanman di siya nagdamot sa iyo. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Isa pang napakahalaga bago ko tapusin. Ang pagbibigay ay hindi para tulungan ang Diyos. Amen? Napakayaman ng Diyos. Pero bakit kailangan dumaan sa mga Kristiyano ang pagpapala para makarating sa kanyang banal na iglesia? Dahil gusto niyang patunayan na yung kanyang pinagpalang mga Kristiyano ay hindi tumitingin doon sa pagpapala, kundi doon sa nagpala sa kanila. Amen? Amen. Totoo yan mga minamahal. Sometimes kapag mayroon ng pagpapala, nakatingin natin sa pagpapala, nakakalimutan natin yung nagpala. Pero sabi naman na Panginoon, through you, para kapag ikaw ay magbigay, nagpapasalamat ka sa mahal na Panginoon. Naiisip mo yung nagpala, hindi na yung pagpapala lang. Kaya napakahalaga niyan mga minamahal, kapag tayo ginamit na outlet na mahal na Panginoon, we are chosen na tayo mga daanan na mga pagpapala niyan, huwag mong kunin ang hindi para sa iyo. Ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos, kunin mo ang para sa iyo. Lahat po na nakaunawa, pumalakpang ng malakas sa ating mahal na Panginoon, atin na pong hawakan, ating kasabong bagit handog, tipanalangin po ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder brother, Saldi D. Guzman. Praise the Lord.
malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo, mga minamahal, bilang pagalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal, mga ngaral, the beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Pereira. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O rin kayo mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming salamat po malapit noon sa bawat yugto o malapit noon, hallelujah, na kami iyong sinamahan sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan o malapit noon, iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya. At sa mga oras na ito, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan, malapit noon. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dumagos sa krus ng Kalbaryo. Malapit noon, sa ganang akin, wala po akong magagawa. Basahan lamang ako sa iyong harapan. Ikaw po malapit noon, hallelujah, ang maglagay ng mga salita. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan, malapit noon. At buksan mo po pang unawa kaisipan ng matagapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tumimo sa kanilang mga puso't isipan o malapit noon. At sa pangkalatang dalangin namin pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At dobling paggalang po sa ating pong kagalang-galang na at minamahal magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders, beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen, at ang kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Vientier, at sa ating pong maminamahal po ng mga bisita, sa ating pong Facebook live streaming, sa beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mga pagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, at Merry, Merry, Merry Christmas po sa ating lahat. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat tayo po, mga minamahal, amen, ay nagsiselebrate, mga minamahal, amen, ng kaarawan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi man ito, mga minamahal, amen, yung eksakto na petsa, mga minamahal, amen. Subalit, ang mahalaga, mga minamahal, amen, yung ating pong kinikilala, mga minamahal, amen, na merong Diyos na umibig sa atin. Merong Diyos na nagmamahal sa atin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong pamagatan, ang ating pong pag-aaralan sa araw nito. Ang ating pong titulo, mga minamahal, ang pamagat po ay God is good all the time, God is good. Ating pong basahin, mga minamahal, Aklat ng Roma, Kabanatay 8, talatay 28. Amen. Praise the Lord. Dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 28. Ito po sinasabi, at nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Sa makatwid bagay niya o mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pinamagatan po natin, mga minamahal. Amen. God is good all the time. All the time, God is good. Sapagkat meron pong kwento po, mga minamahal. Amen. Sa isang kaharian, meron pong isang hari na mahilig mangaso.
Ibig sabihin, mga minamahal, amen, manghuli ng mga usa, yung mga mababangis, mga minamahal ng mga baboy ramo, mga minamahal, amen. Mahilig po siyang mangaso, mga minamahal, amen. At sa kanyang pangangaso, mga minamahal, meron po siyang alipin na lagi po niyang isinasama, mga minamahal. Sa tuwing kasama niya po ang alipin na ito, mga minamahal, pag sila'y mangangaso, marami po silang nahuhuli, mga minamahal. At pag sila umuwi sa kanilang kaharian, sabi ng alipin na ito sa hari, God is good all the time. All the time, God is good. Ganon na ganon, mga minamahal, laging may nahuhuli. Hindi nasisero, mga minamahal, ang hari, mga minamahal. Subalit isang araw po, mga minamahal, nang magyaya ang hari, mangaso, mga minamahal, ang alipin, mga minamahal, ay hindi po nakasama. Sa kadahilan ng ito po ay nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, at hindi po nakasama. At sa pangangaso ng hari na ito, mga minamahal, amen, merong isang trahedya na nangyari. Biglang inatake ng mabangis na malaking baboy ramo ang kabayo, mga minamahal, amen. Nakasakay dito ang hari, mga minamahal. Dinaluhong, mga minamahal, ng baboy ramo ang sinasakyang kabayo ng mahal na hari. At ang hari ay nahulog sa kabayo. At sa pagkahulog, mga minamahal, aksidente, yung kanyang daliri naputol. Naputol yung isang daliri ng hari, mga minamahal. At umuwi ang hari sa kaharian, mga minamahal. At siya, mga minamahal, kahit yung kanyang alipin, may sakit, sinalubong pa rin niya ang mahal na hari. Pagsalubong niya sa mahal na hari, ang sabi ng mahal na hari, ako'y naputulan ng daliri. Nahulog ako sa kabayo. Ang sagot ng alipin na ito, mga minamahal, mahal na hari, God is good all the time. All the time, God is good. Ang mahal na hari na ito, mga minamahal, nagalit. Bakit po? Nahulog na ako sa kabayo, naputulan na ako ng daliri, sasabihin mo, God is good all the time, God is good. Ang sabi ng mahal na hari doon sa kanyang mga kawal, hulihin ang alipin na ito, ikulong. Ikinulong ang alipin. Doon sa kulungan, siya'y dinalaw ng hari. Nung siya'y dinalaw ng hari, habang nakakulong ang alipin na ito, mga minamahal, alam niyo po ang sabi niya sa hari, mahal na hari, God is good all the time. All the time, God is good. Ang mahal na hari, hindi nagkaimik, mga minamahal. At isang araw, muli, gumaling yung kamay ng hari, yung daliri na naputol, gumaling, mga minamahal, naghilom ang sugat, subalit wala na yung isang daliri niya, mga minamahal. Nagyaya muli, mangaso, hindi kasama ang alipin, sapagkat ito'y kanyang ipinakulong. Sa kanyang pangangaso, mga minamahal, napalalim ang kanyang pagpunta sa gubat, yung kanyang ang napuntahan niya, mga minamahal, meron siyang napuntahang tribo kasama ang kanyang mga kawal. Ang napuntahan niya, mga minamahal na tribo, yung kumakain ng tao. At tamang-tama po pala, ang mga kanibal na ito, mga minamahal na kumakain ng tao, mga minamahal, piyesta sa kanila at naghahanap sila ng kanilang maihahanda. At tiyempo, napadpad ang hari, kaya't hinuli nila ang hari at ang kanyang mga kawal. Alam niyo po, mga minamahal, yung kanyang mga kawal inuna, in-inspection ang katawan. Walang diferensya, iluto. Isa-isang niluto yung kanyang mga kawal, mga minamahal. Nung ang hari na ang iluluto, mga minamahal, chinek ng mga tribo, mga tao, mga minamahal, tinignan kung merong may hindi kung kumpleto ba. Nakita ng tribo, mga minamahal, ng pinuno ng tribo, wala ang isang daliri ng hari. Ang sabi ng kanilang pinuno, mga minamahal, palayasin yan. Hindi kumpleto, may depekto. Pinalaya ang hari, mga minamahal. Pinalaya ang hari. Doon niya naalala yung kanyang alipin, mga minamahal. Doon niya naalala.
Pinuntahan niya yung kanyang alipin pagka-uwi niya, mga minamahal. Nagpasalamat siya sa kanyang alipin. Tama ang sinabi mo, God is good all the time. All the time, God is good. At yung alipin, mga minamahal, amen, nagpasalamat sa mahal na hari. Siya'y pinalaya. Subalit tinanong siya ng mahal na hari, bakit ipinakulong na kita? May karamdaman ka, ipinakulong na kita. Bakit sinabi mo pang, God is good all the time? All the time, God is good? Ang sagot ng alipin, mahal na hari, kung hindi mo ako ipinakulong, marahil isa na ako sa nailuto ng mga tribo na humuli sa iyo. Kaya God is good all the time. All the time, God is good. Amen? Kaya ito yung ating nabasa, mga minamahal, sa buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal. Sinasabi, nagkakalakip-lakip. Amen? Sa ikabubuti ng mga anak ng Diyos. Lahat ng nangyayari po sa atin, mga minamahal, amen, ito po'y isa kabubuti po natin. Amen. Tayo mga anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi tayo anak sa labas, kundi tunay na tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kaya't kung tayo man ay dumaranas ng mga pagsubok, mga suliranin, meron tayong karamdaman. Sinasabi ng banal na kasulatan, pasalamatan mo pa rin ang mahal na Panginoon. Sapagkat ito'y kalooban ng ating dakilang Diyos. Unang Tesalonica 5:18. Pasalamatan mo, pasalamatan natin ang ating dakilang Diyos. Sapagkat anumang meron tayong kalagayan, mga minamahal, may layunin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tulad ng alipin, mga minamahal. Amen? May layunin. Amen? Bakit tayo dumaranas ng mga pagsubok, mga minamahal? Sapagkat tayo po dinadalisay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa bawat buhay ng Kristiyano, mga minamahal, amen, basta't naglilingkod tayo sa mahal na Panginoon, lahat ng nangyayari sa atin, ikabubuti po natin niya lahat, mga minamahal. Amen? Kung tayo man ay nare-rebuke, mga minamahal, napagsasabihan po tayo, mga minamahal, sapagkat sinasabi ng Hebreo 12, mga minamahal. Amen? Dito po, mga minamahal, Hebreo 12, mga minamahal, sa kabanatay 12, talatay 5, at inyong nilimot ang iniaral na ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak. Anak ko, huwag mong ipawalang bahala ang parusa ng Panginoon, yung chastisement, paalala, o manglupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya. Amen. Ang mahal na Panginoon, kung tayo po ay nagkakasala, kung tayo nakakalimot, tayo po'y pinagwiwikaan ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga mamangaral, ng nangangasiwa, ng kanyang mga pastor, ng kanyang pastor, mga minamahal. Amen? Kahit sabi ng banal na kasulatan, huwag tayong malungkot, huwag tayong malumbay. Amen? Kung tayo pinagwikaan, na-rebuke tayo, mga minamahal, pinangaralan tayo, tinutuwid tayo ng mahal na Panginoon, huwag tayong malungkot, huwag tayong malumbay. Bakit, mga minamahal? Ito'y sa ikabubuti ng lahat. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Inaalis ng mahal na Panginoon. Amen. Yung ating mga pride, mga minamahal. Kung meron tayong pride, mga minamahal, hindi tayo magagamit sa ubasan ng mahal na Panginoon. Inaalis ng mahal na Panginoon ang ating pride sapagkat meron pang layunin ang mahal na Panginoon. Gagamitin pa tayo sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pinagwiwikaan tayo, mga minamahal. Amen? Pinagsasabihan tayo, pinaaalalahanan tayo ng mahal na Panginoon. Dumating sa atin ang karamdaman, dumating sa atin ang kalungkutan, kahirapan, kadalamhatian, huwag tayong malungkot. Alalahanin natin, merong Diyos. God is good all the time. All the time, God is good, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Isipin natin, ano pagkukulang ko kaya, mga minamahal? Isipin po natin, ang mahal na Panginoon hindi nagkukulang. Amen? Hindi nagkukulang ang mahal na Panginoon. Tayo ang nagkukulang, mga minamahal. Minsan, hindi na tayo nakakapagpuri. Minsan, nakakalimutan na natin, mga minamahal, amen, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon sapagkat busy na tayo sa ating mga negosyo. Busy tayo sa ating pag-aaral, mga minamahal, amen. Nakalimutan na natin na may Diyos na nagmamahal sa atin. Na sa tuwing araw ng gawain, naghihintay ang mahal na Panginoon. Tayo'y makapiling,
mga minamahal, makipag-fellowship sa atin. Alam niyo po, nasasabik lagi ang mahal na Panginoon. Amen? Nasasabik lagi ang mahal na Panginoon, makapiling ang kanyang anak, lalong-lalo na sa kanyang kaarawan, mga minamahal. Sinong magulang, mga minamahal, magdiriwang ng kaarawan, ang kanyang anak malayo, mga minamahal. Ang kanyang anak wala dito, mga minamahal. Nais ng mahal na Panginoon, tayo mga minamahal na pinagpala niya, mga minamahal, kanyang makapiling sa araw ng kanyang kaarawan. Napaka-espesyal na araw, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kaya't mga minamahal, pag binagwiwikaan tayo, pinagsasabihan, lalong-lalo na pag-inom ng mga cobra, mga minamahal, hindi po maganda sa katawan yan. Mga beloved children mismo, ang sumasaway, mga minamahal. Nagsasabi, iwasan nyo ang pag-inom ng mga energy drink. Sapagkat marami na ang namatay, mga minamahal. Meron ng manggagawa, mga minamahal. Meron na po, mga minamahal, maging sa mga unbelievers, lalong-lalo yung mga nagko-contraction, mga minamahal. Pagod na pagod, halos walang laman ang tiyan, mga minamahal. Uminom ng cobra, namatay, mga minamahal. Meron isang artista, halos mabulag, mga minamahal. Biglang pag-inom niya ng cobra, mga minamahal, biglang nagdilim ang paningin sapagkat tumaas pala yung kanyang sugar. Meron siyang diabetic, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, mag-ingat naman. Amen? Mag-ingat tayo, sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ingatan din naman natin, ang mahal na Panginoon, nag-iingat. Subalit, mga minamahal, amen, ingatan din naman natin yung ating katawan. Lalong-lalo na ngayon, mga minamahal, Noche Buena, dami sigurong handa, mga minamahal. May lechon, may ham, sa ating mga tahanan, mga minamahal, amen. Subalit, sabi nga mga minamahal, iwasan natin lalo-lalo na may mga high blood, mga minamahal, amen. Iwasan po natin yung pagkain na nakasasama sa ating kalusugan, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ituloy po natin ang basa sa Hebreo 12, mga minamahal, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, hindi pinarurusahan, pinaalalahanan, mga minamahal. At pinapalo, hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Kung tayo po pala mga minamahal ay hindi nakakatanggap ng paalala o mga palo galing sa mahal na Panginoon, magtanong na po tayo, mga minamahal, anak ba talaga ako ng mahal na Panginoon? O baka anak ako sa labas, mga minamahal? Amen? Magtaka po tayo, mga minamahal. Amen? Subalit kung lagi tayong pinapaalalahanan, amen? Lagi tayong nare-rebuke, open rebuke is better than secret love, mga minamahal. Amen? Nare-rebuke, ibig sabihin, pag nire-rebuke tayo, amen, mahal na mahal tayo ng mahal na Panginoon, ayaw tayong mapahamak, ayaw tayong mawala sa piling ng mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat kung nire-rebuke tayo, pinaalalahanan, itinutuwid, ayaw nating magpatuwid, ibig sabihin, ayaw natin ng langit. Mga minamahal. Amen? Ayaw natin ng kaligtasan. Ayaw natin sa mahal na Panginoon. Sino ang gusto natin, mga minamahal? Wala namang gusto makapiling ang kaaway ng mahal na Panginoon. Subalit ipakita natin, mga minamahal, amen, sa pamamagitan ng gawa, ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! God is good all the time. All the time God is good. Kahit marami tayong pagkukulang, mga minamahal, katulad na lang kanina, grabing pagbuhos ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo pinababayaan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Ngayon ay araw po ng Miyerkules, December 25, mga minamahal. Kaarawan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Sabi nga ng ating napag-aralan nung linggo, ano ang ating mairirigalo? Ano ang ating ibibigay bilang kapalit, kabayaran, subalit walang kabayaran. Hindi kayang tumbasan, sabi ng banal na kasulatan. Ipunin man natin buong kayamanan ng sanlibutan, mga minamahal, Yamasita treasure, lahat ng gold, diamante, mahalagang bato, mga minamahal.
Ipunin natin lahat yan, hindi pa rin yan sapat upang ibayad sa kabutihan, kagandahang loob ng ating dakilang Diyos. Amen. Aanhin mo ang kayamanan, mga minamahal, mga mahalagang bato. Meron kang karamdaman, nasa ospital, bedridden. May enjoy po kaya ito, mga minamahal? Isipin po natin. Amen. Meron ka, mapapagaling, bigyan tayo ng karamdaman ng mahal na Panginoon. Amen. Bigyan tayo ng karamdaman, napakarami. Sabi nga, tayo na ang pinakamayaman sa buong sanlibutan. Atin lahat ng lupain sa sanlibutan. Lahat ng tao umuupa sa atin, mga minamahal. Amen? Meron tayong lahat, anong klase ng mga bagay sa sanlibutan, meron tayo, hindi tayo nahuhuli kung ano ang uso. Amen? Subalit meron tayong karamdaman, mga minamahal. Hindi makalakad, bedridden na, mga minamahal. At ang tanging bumubuhay na lamang yung oxygen na nakapatong sa ilong, mga minamahal. Gugustuhin mo kaya ito, mga minamahal? Sino ang may gusto, mga minamahal? Sa atin ang kayamanan. Amen. Balit bedridden tayo, hindi mapagaling-galing ng pera, ng kayamanan, mga gold, mga minamahal. Maging ng ating mga pinag-aralan, mga minamahal. Mga ating naabot. Amen. Ating mga natapos, mga minamahal. Yung pinaglaanan natin ng oras, ng panahon, mga minamahal. Amen. Kaya tayong pagalingin, mga minamahal. Nandoon na tayo nakahiga, bedridden, ang lungkot-lungkot. Dadaan ng Pasko, dadaan ang bagong taon, mga minamahal, saan nagpapasko? Doon sa ospital. Ang daming masasarap na pagkain, hindi makain kahit isa. Hindi pwedeng kumain ng solid food. Subalit tayong pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Wala man tayong yaman sa mundo, mga minamahal. Wala man tayong magarang sasakyan. Wala man tayong malaking bahay. Wala man tayong pag-aaring mall, mga grocery. Subalit, nasa atin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kayamanan ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Kung nasa atin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi na tayo hahanap pa ng iba. Amen? Sapagkat kontento na tayo, mga minamahal. Amen? Hindi na tayo, mga minamahal, amen, maghahangad pa na talagang makamtan lahat ng mga tinatamasa sa labas, mga minamahal. Amen. Sapagkat alam natin, mga minamahal, na ang mga bagay sa sanlibutang ito po ay pansamantala lamang. Lahat po yan mapupugnaw sa matinding init. Lahat yan masusunog, mga minamahal. Subalit iisa lang ang matitira, mga minamahal. Ang matitira sa atin, mga minamahal, yung ating mga gawa, kung paano natin pinaglingkuran ng tapat ang mahal na Panginoon. Sa ating mga gawa, dito tayo maliligtas, mga minamahal. Amen? Titignan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat may book of record ang mahal na Panginoon. Nakasulat lahat doon, mga minamahal. Amen? Araw ng gawain, absent. Mga minamahal, nag-check ng attendance ang mahal na Panginoon. Katulad sa school. Amen? Ang teacher, nag-check yan, mga minamahal. Amen? Titignan sa kinaupuan natin, wala si sister, wala si brother, mga minamahal. Nalulungkot ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ayaw ng mahal na Panginoon, lahat tayo. Ayaw ng mahal na Panginoon, may mapahamak kahit isa. Ibig ng mahal na Panginoon, mga minamahal, mga ligtas, kaya nga niya ibinigay ang kanyang buhay. Kaya tayo nagdiriwang ng Kapaskuhan, mga minamahal. Amen? Ang iba, nagdiriwang ng Kapaskuhan, mga minamahal. Amen? Kung walang handa, hindi sila masaya. Walang ham, hindi ako masaya. Bakit? Ang ulam ko, tuyo. Ang ulam ko, asin. Yung kapitbahay namin, no? Grabe. Naglitsyon sa tabi pa namin, ipinapaamoy pa. Amen? Buti pa yung kapitbahay namin. Huwag mag-complain. Sabi ng banal na kasulatan, lahat may layunin ang mahal na Panginoon. Amen? Kung meron man tayo mga minasa kahirapan,
karamdaman sa mga oras na ito. Patuloy tayong maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Patuloy lamang, wag umatras, mga minamahal. Wag magsawa, mga minamahal. Wag bumigay, mga minamahal. Sapagkat lahat ng ating nakikita, mga minamahal, ibibigay yan ng mahal na Panginoon. Unahin lamang natin ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Amen? Namumroblema tayo. Amen? Ngayon lang yan. Kapag nagpatuloy tayo sa paglilingkod ng tapat, sa susunod, mga minamahal, grabing baka, bongga-bongga na yung handa natin dahil sa matatapat na paglilingkod ng mga tunay na anak ng Diyos. Kahit sabi nga mga minamahal ng Roma 12:11, mga minamahal, kaya mga kapatid, ipinamanhig ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay. Banal na kaaya-aya sa Diyos na sa inyong katampatang pagsamba. Regalo natin sa mahal na Panginoon. Yung ating katawan. Ibig sabihin, araw ng gawain, huwag mawawala, mga minamahal. Dadaloy tayo lagi, mga minamahal. At mismo ang Diyos ang masusunod. Amen. Mahal na Panginoon, masusunod sa ating buhay. Mga minamahal, hindi tayo ang masusunod. Kung sinabing anong oras ang gawain, alauna. Yun ang oras ng mahal na Panginoon. Hindi oras ng tao ito, minamahal. Amen? Sino po ba ang gumawa, mga minamahal? Amen? Sino ba ang nagpatupad ng oras na ito? Sino ang nagsabi na anong oras tayo paparito? Anong oras tayo sasamba sa mahal na Panginoon? Anong araw tayo sasamba sa mahal na Panginoon? Ito ba ay tao? Ginawa ba ito ng tao, mga minamahal? Amen? Ito ay ginawa ng mahal na Panginoon. Ito ay iniuutos ng mahal na Panginoon. Walang hinihinging kapalit ang mahal na Panginoon. Ang gusto lamang ng mahal na Panginoon, sundin natin ang kanyang banal na kalooban. Sabi nga ng John 14:15, mga minamahal. John chapter 14, verse 15, if you love me, keep my commandment. Kung mahal natin ang ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, maipapakita natin ang pagmamahal sa kanya sa pagsunod sa kanyang mga itinuro sa atin. Amen? Sa pagtupad, sa pagsasagawa, mga minamahal, mga inihabilin sa atin ng ating beloved pastor Wildy Estrada Almeida. Amen? Kaya't, ang sabi ng mahal na Panginoon, anak, dadalo ka ng Miyerkules. Sabi ng beloved pastor, sinabi sa beloved pastor, dalo ka ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Dumalo ka ng Biyernes, 9:00 magsisimula, matatapos ng 6:00 ng umaga, ng Sabado. Sa Linggo, 9:00 ng umaga magsisimula, matatapos ng 3:00 o 4:00 ng hapon. Subalit, hindi tayo nagpapasakop sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Nasusunod yung ating sarili. Subalit, ganun pa man, inuunawa tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Bakit tayo pinagwiwikaan? Gusto ng mahal na Panginoon, baguhin natin yung ating ugali, mga minamahal. Amen. Hindi tayo pinagsasabihan ng mga mangangaral, ng nangangasiwa sa atin upang tayo ipahiya, upang tayo po, mga minamahal, ay hamakin, mga minamahal. Gusto ng mahal na Panginoon, gusto ng mga mangangaral, nangangasiwa, mga minamahal, mapabuti yung ating kalagayan. Na sa pagsapit ng Pasko, December 25, pagpalit ng taon, magkakasama tayo, naghihintay sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Merry Christmas and a Happy New Year po, mga minamahal. Mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I leave, I will sing of the goodness of God. Lord, yes, amen, hallelujah.
For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I leave my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your voice, you have led me through the fire. It's a darkest night, you're close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have laid in the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Purihin ka ba na Panginoon mo minamahal? Ano ating pong may bibigay? Kahit papuri, pasasalamat, mga salita. Hallelujah. Sa kabutihan ng ating malapay ginawa sa atin. Hallelujah. Buong isang taon muli tayong pinasagana sa lahat ng bagay. Ang sabi ng banal na kasulatan, huwag kang manghimagod sa paggawa ng mabuti. Huwag tayo manghimagod sa paggawa ng mabuti. Kung tayo may nalulugmok na darapa, bumangon tayo. Sabi ng Revelation chapter 2, verse 4 and 5. Ayaw ng Diyos sa mga lumikmik, malahininga na Kristiyano. Gusto niya maging mainit tayo sa kanyang palingin. Napakaraming bagay na dapat ipagpasalamat dahil totoong mabuti ang ating Panginoon. Hallelujah, Tagalog. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Yes! Give me the Lord. Hallelujah. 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 Hanggang ako ay nabubuhay.
aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa mga buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Buhay na bubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat. Hallelujah! Thank you so much for the Jesus. We simply praise. We are nothing. Hallelujah. Pakanin ka po kami. Simple na larapan. Wala magkinabagan. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Thank you so much. Hallelujah. Oh God. Ika'y tapat sa amang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat buhay na bubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Purihin natin malapag Jesus, maminamahal. Walang kasing bait, walang kasing buti ang Diyos nating pinaglilingkuran. Hindi tayo iiwan ng talunan. Hindi tayo pababayaang nalulugmok. Ang kanyang pagmamahal, maminamahal ay umaapaw. Sinong Diyos, hallelujah, nakagaya niya? Hindi lamang natin naunawaan minsan ang kanyang plano. Kala natin tayo nabibigatan ng lubos. Pero kung ating ititake lahat ng kanyang mga paalala, lahat ng mga pagsubok, lahat ng mga problema, lahat ng mga suliranin, maunawaan mo gaano ka pala niya kamahal. Ayaw niyang ika'y mapariwara, mawala. Lahat ay nagkalakip-lakip para sa ikabubuti mo. All things work together for good to them that love the Lord. Tunay ang kanyang mga salita natin na pakinggan. Hindi doon maminamahal sa mga ilustrasyon, hindi doon sa mga magagandang halimbawa, kundi sa ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. Siya ay totoo. Hindi man tayo gagamit ng mga another logic, mga salitang panghihikayat, pero ating napugnawa, maminamahal, na kailanman hindi tayo tinatalikuran ng ating mahal na Panginoon. Talagang nariyan palagi sa atin. Tayo'y palagi niyang inaaliw. Kaya tuwing Miyerkules, maisip mo talaga na nag-aantay siya dito para ikaw ay sumamba sa Kanya. Pagdating ng Biyernes, nag-aantay siya dito para titingnan ang iyong pagsasakripisyo. Gaano man kalayo ang inyong pinanggagalingan, gaano man kabigat ang inyong daladala. Sa buong magdamag, pinapasipay tayo, pinapayapa tayo ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Purihin ka, hallelujah! Thank you so much, Lord! Maraming salamat, mahal na Panginoon! Hallelujah! Hindi kami karapat-dapat! Hallelujah! Ika'y tapat sa amang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay,
Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Purihin ka, mahal Panginoon. Ating mga beloved webcast viewers, ating minamahal ng mga bisita, gaano kayo kamahal ng ating mahal Panginoon. Hindi pa huli na tayo po'y dalhin dito sa buong katotohanan na gawain. Wala nang ibang katotohanan, maminamahal, na nagtuturo. Tayo may prueba, may ebidensya. Alamin mo ang nagtuturo na mayroong 4 reglamento ang kaligtasan na dapat gawin ng tao. Dahil kung wala yan sa iyong kinalalagyan, amin kayong inimbitahan na pumarito dito sa totoong gawain. Gawain ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. First requirements is your faith. Hindi basta-bastang pananampalataya na may kasamang gawa. Kaya huwag kayong manatili din sa panonood ng iyong webcast o sa live webcast sa YouTube at Facebook, sa TV program, makinig sa radio program. No. Huwag kayong manatili diyan. Ihakbang ninyo ang inyong mga paa. Dumalo kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Diyan sa Marikina ngayon, diyan sa Amoranto. Paikot-ikot ang mga gawain natin diyan sa Metro Manila upang ang lahat ng mga kapatiran natin na mga nanlalamig na nalulupaypay, nawawala na, unti-unti nang tinabunan ang kanilang pananampalataya. Kayo po'y makarikol, hallelujah, sa inyong, hallelujah, mga dinanas na mayroong Diyos na nag-antay sa inyo. Laging nagmamahal, hindi nagpapabaya. Kung kayo'y nasa iba-ibang sikta at denominasyon, alam niyo, minamahal, walang kasing bait ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Gaano man kabigat ang inyong kasalanan. Ang pangalawang reglamento ay ang pagsisisi. Magsisi kayo sa inyong mga kasalanan. Ikaw na nagsisisi, ang iyong buong pamilya ay ililigtas ng ating mahal na Panginoong jail guard sa Biblia. Natakot siya dahil si Paul at Silas nakawala. Natakot. Baka siya'y papatayin ng mga gobernador nung araw, ng mga pariseo nung araw, mga pari, mga matatanda sa iglesia. Ngunit may anghel na dumarating, ang sabi ng anghel, huwag kang mag-alala dahil pinahintulutan ko mga bagay na ito upang makita mo na kahit nakakulong ang mga Kristiyano, tunay na Kristiyano, akin silang pinakawalan para mapatunayan ninyo ng kanilang Diyos na sinasamba ay tunay na Diyos sa Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. At ngayon, kung maniniwala ka, ang sabi ng anghel, kung maniwala ka, ikaw ay maliligtas 10 ng iyong mga mahal sa buhay, iyong kasambahay. Kaya ngayong hapong ito, maminamahal, inimbitahan kayo ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng Biblia, magsisi ka, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, pangatlong reglamento, upang magkaroon ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. At ang pang-apat, Diyos nang gagawa. Kanina kung nanonood kayo, kumikilos sa aming kalagitnaan ng ating mahal na Panginoon, ibinubuhos siyang kanyang Santong Espiritu to prove beyond any shadow of the doubt na ang Diyos ay kapiling namin, kasama namin. Kaya itaas ang kanang kamay, tandaan ninyong pagsuko, sumunod kayo sa panalangin at ibabanggitin, sabi niyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan, nagsisisi sa aking mga kasalanan. Tinatanggap kita, ang iyong mga salita, ikaw mismo, mahal na Panginoong Yesus, na aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay, patawad po. Linisin mo ko, hugasan ng banal na dugo pag sa krus ng Kalbaryo. Gawin pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang ini ang lahat. Upo, mahal na Panginoon, sa unang dalangin ng iyong propeta, orderly evangelist Pastor Will Israel Almeida. Kahabagan mo po ang mga alam mga kababayan na nagsitanggap sa iyo. Aming mga bisita dito sa aming pong chapel. Patawarin mo sila sa kanilang mga kasalanan. Hugasan ng banal na dugo mag sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. 10 na kanilang mga mahal sa buhay. Ito pong samot na langin namin sa tumislim ko ang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pangailangan, maminamahal. Ang sabi ng Biblia, bago tayo dumako sa ating mga pangailangan, magsisi, tayo po humingi ng kapatawaran dahil ang sabi ng Biblia, ang Diyos ay hindi nagikinig sa mga makasalanan. Yun lamang nakapagsisisi,
Yaon lamang karapat-dapat ang kanilang mga panalangin. Alam niyo, maminamahal, sa mga makasalanan, sa mga patuloy na gumawa ng kasalanan, sabi ng Biblia, kahit sa siling, hindi lulusot ang iyong panalangin. Hinahadlangan palagi ng kalaban yan. Ngunit kung ikay natutong magsisitaw sa puso, ang sabi ng Biblia, pakikinggan ka ng ating mahal na Panginoon, patatawarin ka ng ating mahal na Panginoon, ipikit ang mga mata, magipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Ang panalangin ay pakipag-usap sa ating Diyos na buhay. Sabi niyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat. Salamat sa kalusugan, kalakasan. Lahat ng mga biyayang aming tinatanggap, ito may mga material, physical, financial, spiritual na pagpapala. Nagdaos kami sa iyong kaarawan sa araw na ito dahil masagana, umaapaw ang masaganang pagpapala na aming tinatanggap sa buong isang taon. Amang banal, narito kami, handa namin malapit sundin ang banal na kalooban. Tulungan mo kami sa mga natitira pa naming kahinaan, mga problema at mga suliranin. Haharap kami ng panibagong taon. Hallelujah, 7 araw mula ngayon. Hallelujah, gusto namin, malapay Jesus, maging karapat-dapat kami sumalubong sa iyo sa panibagong taon at ihanda ang aming mga sarili para tanggapin ang lahat ng mga biyayang iyong ipinangako. Sa pangalan ng aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus, aming iniang lahat. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the most precious name of Jesus, ipatong niyo mga kanang kamay sa inyong mga ulo. Banggitin ang karamdamang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, anumang karamdaman mayroon kayo, demonyo ng kahirapan, demonyo ng pagkabalisa, ubusin pong lagnat, COVID-19, lahat ng uri ng mga karamdaman, bulag, bibi at bingi. Hallelujah, sa pangalan ng Kitong, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah, complete healing and deliverance, demonyo ng kahirapan, cast out, cast out, cast out in Jesus' name. Hallelujah, be prosperous this coming year. In Jesus' name, in Jesus' mighty name, in dear Jesus' mighty name, amen and amen. I'm healed, we're healed. Hallelujah, in Jesus' name, praise the Lord, glory, glory, this loving God. Tapos dalawang kamay bilang pasasalamat. Ngayon naman pasalamat na dahil angkinin na natin ang ating mga hinihiling sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Angkinin na. Hindi yung baka sakali, walang baka sakali. Pag ang pananampalataya mo 100%, amen? Nung sinabi ng mahal na pastor, Brother Dani, ang pananampalataya mo, 100% ba? Alanganin siyang sumagot. Sabi ng Brother Dani, opo, mahal na pastor. Sinungaling! Hindi 100% ang pananampalataya mo. Nung makita niya maminamahal lahat, mamatay, mabuhay, talagang grabing pananampalataya. Inulit siyang tinanong, Brother Dani, anong pananampalataya mo? Mga pastor, 100%, higit pa, 100%. Sabi na, ngayon, handa na kayo, kahit mamatay tayo, kahit mabuhay, sa piling tayo ng ating mahal na Panginoon. Nagtagumpay, hallelujah, ang 12 prayer warriors. Magtagumpay tayo. Amen. Amen. Taas ang dalawang kamay, tumalon, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, dahil nagtagumpay tayo sa hapong ito. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. God bless you, mga minamahal, at maraming salamat sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon. Nung Lunes, mga minamahal, aming makapiling ang ating mga beloved workers, outsiders, and insiders, amen, na kami po minamahal ay ginabayan ng ating mahal na Panginoon. 10 o'clock in the evening na po. Natapos, talagang ginagabayan pati po ang ating minamahal na mga kapatiran na mga beloved choir members, elders, pauwi ng Umingan. Grabing kagalakan nila. Sila ang nakapag-uwi nung first prize at third prize. Grabing panalangin, maminamahal. Alam niyo po, kinumport sila dahil nung pumunta kami nung kanilang pasasalamat, habang nagpipreach ang ating beloved preacher, Brother Jobin, hindi talaga namin siya mapatawa, sila mapatawa hanggang miniting pa namin. Ang hirap talagang patawanin, ang hirap talagang suyuin.